Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Malugod na tinanggap ng CDC at Clark Water Corporation ang delegasyon mula sa Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS at Manila Water Company o MWC sa isinagawang benchmarking activity sa Clark Freeport Zone itong Miyerkules, September 24. Lain ng aktibidad na palalimin ng ugnayan at palitan ng mga pulisiya at proseso para sa maayos, malinis at maaasahang serbisyo ng tubig. Pinagtibay rin ito ng commitment ng mga ahensya sa pagpapaunlad ng utilities management sa bansa. Pinangunahan ni CDC President and CEO Attorney Agnes V.S.T. Divanadera ang pulong. Kasama si CDC Vice President for Legal Affairs Attorney Gloria Victoria Yaptaruk at dumalo rin sina MWSS Chairman Attorney Elpidio Vega, MWC Chief Regulatory Officer Attorney Donato Almeda at iba pang opisyal mula sa kanilang mga ahensya. Binigyan din ng mga opisyal mula sa MWSS, MWC at Clark Water ang kahalagahan ng interagency o cooperation sa pagpapanatili ng dekalidad ng water services sa Freeport Zone at mga karating komunidad. Patunay raw ito na sa kakayahan ng Clark na tugunan ang pangangailangan sa tubig sa gitna ng mabilis na pagunlad ng sports, tourism at ibang industriya. Sa huli, sinabi ni Almeda na nakasandig ang kanilang partnership sa respeto, iisang hangarin at taos-pusong pagdilingkod sa bayan. Maaaring sinimulan kamakailan ng consultative meetings ng government corporation kasama ng mga locators para sa panukalang dagdag singil sa serbisyo ng tubig. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.